Salamat tayo sa salita ng Diyos. Meron tayo. Kapag papatayan. Parang hindi mo limutan, dito lang kayo. Walang limot. Saan pa parang lang? Malalaking baso mga kapatid. Malaki lang ho pero parehas mo naman noon. Parehas lang. Baka pinupuntiryan nyo, malaki na. Hindi ho, parehas lang po yun. Naupusan lang ho ng baso. Sige po mga kapatid, tayo po'y umapos sa pag-isip ng langit. Let's pray. Ama namin Diyos, nasa harapan ng iyong mga anak ang tinapay na walang lipatura. Salamat po, lagi ito'y nagre-remind sa amin ng katawan ng aming Panginoon Kristo na walang kasalanan, namatay dahil po sa amin. Kung paano ang tinapay noong panahon nila ay minamasa, pinapasok sa horno ng apoy, ganun po ang aming Panginoon Kristo. Sa apoy ng afflictions, mga testing ng kanyang buhay, at siya po ay naging tinapay ng buhay. At sa iyo po namin nahabilin, Ama, yung mga anak. Naway maging karapat-dapat kami sa paglilingkod po sa iyo, O Diyos. Salamat sa dakilang pribilehiyo, nilagay mo ang bawat isa sa iyong church. Humiling kami ng lahat, O Diyos, sa pangalan ng aming Panginoon Jesus.
Kita yung nasa labas, eh, madilim. Hindi kita yung sa labas, madilim. Kwento na lang yung sa labas. Hindi kita yung madilim eh. Maraming Diyos, salamat po na marami nasa harapan ng iyong mga anak ang grape wine na naglalarawan naman po ng holy eternal blood ng aming Panginoon. And by His own blood we are purchased from our sins. Pati po ang iyong iglesia sa kabuunan ay pinurchase ng banal na tubo ng aming Panginoon. At dahil po dito, O Diyos, kami po ay natatakot pagdating po sa paglilingkod sa iyo. Maawa ka po't mahabag ng mga simbolo ito ay magdala sa amin sa banal na takot sa iyo upang kami maglingkod po ng tapat at ng tama. Kapag ka po Ama sa iyong mga anak, tulad po ng aming pinag-aralan, narito po ang kami sa power and presence of sin. Bagaman kami po ay tinubos sa penalty of sin. Ang iyong salita na siyang pananggalan namin pagdating po sa kasalanan. Pananampalataya sa iyong mga promises, sa iyong mga pangako, at pagsunod sa iyong mga palatuntunan, naway laging nasa puso ng iyong mga anak. Mahabilin po kami, Ama, ng lahat. Salamat ng marami sa pangalan ng aming Panginoon.